kalikuan, tinikha niya ang mga isda't ibon, mga gubat at paragatan. Tunay siyang banal at nakila, ulihin ng kanyang alan, ang lahat ng inika niya ay mabuti ang laman niya ng lubusan. Purihin niyo ang Panginoon, ng kanyang ngalan. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailanman. Sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagkapala ng ating Panginoong Isu ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang paibagkaisa ng Espiritu Santo na way sa may yung lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, nasa mer unang Merkulis tayo ng buwan ng September. Merkulis ng ika dalawa na linggo sa karamang panahon ng panahon taon ng ating pagdiriwang. Isama po natin sa misa natin ngayon ang ating intensyon para sa ating mahal na Berhin Maria, ina ng laging saklulo, ang ating intensyon para sa lahat ng mga narito sa loob ng Basil Caminor, Pamansang Nambana, ni Jesus Nazarino ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin sa mita ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. idagdag natin ang ating intensyon para sa lahat ng mga naapiktuhan sa bagyong inting at naapiktuhan sa baha. Isama rin natin ang ating intention para sa kapipaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga mahal ko mga kapatid, sa unang sulat sa San Pablo sa Corinto, ay kanya pong ipinapahayag na ang Diyos ang siyang nagpapaunlad sa sambay ng Kristiyano at hindi ang mga alagad gaya ni Apulos at siya mismo na si San Pablo. Isentro dapat ang kanilang pananalig sa Diyos at pagsabuhay sa kanilang misyon bilang Kristiyano. Sa ating Ibanghelyo ni San Lucas, pinagaling ng ating Panginoon ang ang ina ng asawa ni San Pedro at ito'y ay naglingkod at ang ating Panginoon nagpahayag na siya ay magpatuloy sa kanyang misyon sa pagpapahayag ng mabuting balita sa lahat ng dako. Tayo rin ay tinatawag ng ating Panginoon na magpahayag sa Ebanghelyo ng pagkahari ng Diyos sa bawat puso ng tao. Ngunit sa mga sandali na dahil sa ating karupukan at kahinaan, tayo ay nanghina sa ating pagsabuhay ng ating misyon at ng ating pagpapahayag ng ating panampalataya sa ating kapwa-tao. Sa mga sandali na tayo ay nagkukulang at nagkasala, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos, at sa inyong kapatid na loba akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang. sa mo ko sa mahal na Berhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayin tayo sa buhay na wala hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tanang pinakamabuti yung tinataglay. Gawin mong sa aming kaluubay manuot ang pag-ibig sa iyong ngalang dakila at bantog upang sa pagunlad ng aming pagsunod sa panampalatayang iyong ipinagkaloob, mapagyaman mo ang kabutihan iyong inihandog at ang iyong pinagyaman ay mampatili mong rubos sa iyong pagsusubaybay sa amin at pagkupok sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpaso na hanggan. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, hindi ko kayo makausap tulad ng ginagawa ko sa mga taong nagtataglay ng Espiritu. Kailangan kausapin ko kayo bilang mga taong namumuhay ayon sa laman mga sanggol pa sa pananampalataya kay Kristo. Binigyan ko kayo ng gatas, hindi matigas na pagkain, sapagat ito'y hindi pa ninyo kaya. At hindi pa ninyo kaya hanggang ngayon, sapagat nananaig pa sa inyo ang laman. Meron pa kayong inggitan at alitan, at iya'y nagpapakilalang Makasan libutan pa kayo at namumuhay ayon sa laman. Kapag sinasabi ng isa, Ako'y kay Pablo, at ang iba'y, Ako'y kay Apolos, hindi ba tanda iyan na kayo'y namumuhay pa ayon sa laman? Sapagat sino si Apolos at sino si Pablo? Kami mga lingkod lamang ng Diyos na kinakasangkapan niya upang akayin kayo sa pananalig kay Kristo. Ginagawa ng bawat isa ang gawaing tinatanggap niya kay, sa Panginoon. Ako ang nagtanim, si Apolos ang nagdilig, ngunit ang Diyos ang nagpatubo at nagpalago. Hindi ang mag nagtanim at ang nagdilig ang mahalaga, kundi ang Diyos na siyang nagpapatubo at nagpapalago. Ang nagtatanim at ang nagdidilig ay kapamanggagawa lamang at bawat isa'y tatanggap ng gantimpala ayon sa kanyang pagpapagal. Kami parehong manggagawa ng Diyos at kayo ang bukirin niya. Kayo rin ang gusali ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Mapalad ang bansang ang poon ang Diyos. Mapalad ang bayang kanyang ibinukod. Magwala sa langit kanyang minamasdan ang lahat ng tao sa kanyang nilalang. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Nagmamasid siya at namamahala sa lahat ng tao sa balat ng lupa. Ang isip nila'y sa kanya nagmula, walang nalilingid sa kanilang gawa mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Ang ating pag-asay nasa Panginoon, siya ang sanggalang natin at katulong. Dahilan sa Kanya kami natutuwa, sa Kanyang ngalan ay nagtitiwala. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Magsitayo po ang lahat.

upang sa duka ay magturo. Magpalaya sa binanggo. Ale, enuya. Ale, Ale, Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umalis si Jesus sa sinaguga at nagtungo sa bahay ni Simon. Mataas noon ang lagnat ng biyanan ni Simon kaya't ipinamanhik nila kay Jesus na pagalingin siya. Tumayo si Jesus sa tabi ng higaan ng babae at iniutos na maalis ang lagnat at nawala nga ito. day, tumindig ang may sakit at naglingkod sa kanila. Paglubog ng araw, ang lahat ng may sakit, anuman ang karamdaman, ay dinala ng kanyang mga kaibigan kay Isus, ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa bawat isa sa kanila at pinagaling sila. Nagsilabas sa marami ang mga demonyo sabay sigaw, ikaw ang anak ng Diyos. Ngunit sinaway sila ni Isus at hindi pinahintulutang magsalita sapagkat nakikilala nila na siya ang Mesiyas nang mag-umaga na umalis si Sos at nagpunta sa isang ilang na puok hinanap siya ng mga tao at nang matagpuan ay pinakiusapang huwag munang umalis subalit sinabi niya dapat kuring ipangaral sa ibang bayan ang mabuting balita tungkol sa pagkahari ng Diyos sapagat iyan ang layunin ng pagkasugo sa akin. At nangaral siya sa mga sinaguga sa Hudya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo mo ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus Nazarino. nasa unang Merkulis tayo ng buwan ng September at ngayon ay nasa Merkulis tayo ng ika dalampot dalawa na linggo sa kanilang panahon ng pangalawang taon ng ating pagdiriwang. Ang atin pong paksa ay tungkol sa misyon. Ang misyon, ayon sa salitang Hebreo ay hamishima o kung minsan tinatawag lang na shema pero sa койno ko na Griyego po mga pagbasa rin sa ating unang pagbasa at sa ating ebanghelyo ay sa койno ko na Grigo, sa orihinal apostoli dito po ang simula ang salitang apostol apostoli misyon nasa Latin naman, misyo. Ang misyon na pinapahayag ng mga apostol gaya ni San Pablo at kanya mga kasamahan ni Apolos at iba pa ay ang pagkahari ng Diyos. Kaya importante po si misyon ang may content at ang laman ay tungkol sa pagpapahayag ng pag ng Diyos. At ang pag ng Diyos ay una sa lahat ang paghahari na may kapayapaan. Para sa mga Hebreo, mahalaga po ang shalom. Ang shalom ay hindi lang po yan kapayapaan. Kapayapaan, kaayusan, pagkakaisa, lahat ay nagkaroon ng pagtutulungan upang magbuklod ng bagong sambayanan ng Diyos. Kaya ang paghahari ng Diyos ay pagka, pagkaroon din ng shalom o tunay na kapayapaan. Pangalawa, ang paghahari ng Diyos ay paghahari na kung saan mayroong pag-ibig na siyang tunay na nagpapasigla. Una sa lahat, pag-ibig sa Diyos o higit sa lahat, pag-ibig sa Diyos. At pangalawa, pagmamahal sa kapwa gaya ng pagmamahal sa sarili. At itong mga turo na ito para kay San Pablo ay napakahirap pa sa mga Grigo at ang mga Grigo at iba pang mga hintel ay nasa Corento. Sa kanyang unang sulat sa taga Kapitulo 3, Bisyo 1 hanggang 9 ngayon, sinasabi niya na manggagawa sila ni, Ap ni Apolos at siya, hindi po sila ang sentro ng ibinuklod niyang sambayan ng Kristiyano sa Korinto sapagkat ang pinakalaman sa kanilang sambay ng nabuklod na kristyano o simbahan sa Korinto ay ang pag ng Diyos. At itong pag ng Diyos na nagkaroon ng laman na ang Diyos ay siyang sintro ng lahat at manguna sa lahat at mamuhay sila sa shalom o sa kapepa ang tunay at ang kanilang mga lahat ng kilos at tunguhin ay nag, ang nagpapasigla ay ang pag-ibig, mahirap pang isabuhay sa korento na mga sapagkat ang mga Grigo ay mayroong mga inggitan, mayroong tinatawag na pagpapahayag na sila ay mas marunong sa isa at ganoon at napakaraming mga tinatawag na pangkultura na nagiging balakid upang sila ay mabuklod bilang sambayanan. Kaya hindi dapat sila magkahati-hati, dapat sila'y magkaisa at magkaisa sa, sa pangalan ng Diyos. Kaya tama yung sinasabi sa ating Salmo 32, versikulo 12, mapalad ang ibinukod sa bansang hinirang ng Diyos. Bahagi na rin sila sa bayang hinirang ng Diyos, hindi lang ang mga Israelita sapagkat sila'y magpapahayag na ng shalom at sila ay mamuhay sa pag-ibig. Pero hindi po ito madali. Hindi po madali sapagkat noong panahon sila ay naokupa sa Roman Empire. At ang Roman Empire ay napakabangis at wala po silang shalom o tunay na kapayapaan. Hindi rin sila magkaroon ng pagsabuhay ng pagmamahalan o pag-ibig sapagkat sa kahirapan o dili kaya kung anumang mga takot nila sa Roman Empire ay nagkaroon sila ng hadlang na sila'y mabuklod na isang sambay na nagpahayag ng kristyanong pagmamahalan. Kaya dito natin tingnan din ang ating ibanghilyo ni San Lucas kapitulo 4 verse 38 hanggang 44 na ito'y karugtong sa unang pagpapahayag ng ating Panginoon na nagsimula siya ng misyon. Una, pinapahayag niya na ito'y katuparan sa misyon na pinapahayag ni Propita Isayas na sa Aklat ng Isayas Kapitulo 61, 1 hanggang 2. ipahayag na mabuting balita sa mga duka o mga mahirap ang pagaling sa lahat ng may kapansanan at ang pag-anunsyo sa kagalingan ng, ng Diyos o tinatawag niya, yubilio. Ang yubilio ay dapat mapalayo na sila sa masamang espiritu o demonyo. Kaya unang himala ng ating Panginoon ay pinalayas niya ang demonyo. At ngayon din sa ating Ibanghil ni San Lucas, kapitulog 4, 38 hanggang 44, nagpunta ang ating Panginoon sa bahay ni Simon Pedro at ang bienan ni Simon Pedro, ibig sabihin, ang nanay ng asawa ni Apostol San Pedro ay nagkaroon ng sakit. Ito'y pinagaling ng Panginoon. Kaagad siyang naglingkod. Ibig sabihin, kung mayroong biyaya ang Diyos may bigay sa iyo, dapat ang katapat noon ay ang paglilingkod. Ganon ang misyon. At lahat ng mga may sakit, lahat ng may karamdaman, at lahat ng mga inaalihan ng demonyo ay dinala sa ating Panginoon ang pagkalubog ng araw. Pero ang ating Panginoon, pinagaling niya ang lahat, pinalayas niya ang demonyo at siya nagpunta sa ilang na lugar at magkaroon ng panalangin. Bahagi ng misyon, hindi lang pagkaroon ng pagkilala ano ang laman at ang laman ay ang paghahari ng Diyos at ano ang dapat isabuhay, mabuhay sa kapayapaan at ang bawat pamilya at tahanan ay kumikilos ayon sa pag-ibig, higit sa lahat sa Diyos at pagmamahal sa kapwa at pagmamahal sa sarili. Kailangan din na maugnay ng malaliman sa Diyos sa pamagitan ng panalangin. Kaya nalangin ng ating Panginoon. Pero ang kanyang misyon hindi lang sa isang bayan, kailangan pupunta siya sa iba't ibang bayan. Dahil gusto ng mga tao doon sa Kapernaum na doon lang siya. Kaya sabi ng ating Panginoon, dapat kuring rin ipangaral sa ibang bayan ang mabuting balita. At siya ay nagtungo sa iba't ibang lungsod at bayan ng Hudiya. Ang misyon ng ating Panginoon ay pinagpatuloy din, hindi lang ng mga apostol, pinagpatuloy ng mga lider ng simbahan at tayo rin ay may bahagi ng misyon. At ano ang ating bahagi? Kung ano ang kaya mo na gawin, maging bahagi ka sa iba't ibang ministry sa simbahan, gaya ng Ministry of the Word, na tagapagpahayag ng mga salita ng Diyos bilang lektor li o lektura, o dili kaya mga lay minister, natutulong upang mapasigla ang pagdiriwang sa Eucharistia o di kaya maging membro sa iba't ibang mga organisasyon ng simbahan. Kinakailangan na ikaw na niligtas ng ating Panginoong Isus ay may bahagi sa masigla na sambayanan ng Diyos upang maging kabahagi ka sa pag kilos at paggalaw ng Espiritu Santo sa simbahan. Paano mo mapahayag na ikaw ay naligtas at ikaw ay minamahal ng Diyos kung hindi ka naging bahagi ng misyon ng ating Panginoon? Kung hindi ka nagvolunteer bilang isang lingkod sa parokya o simbahan na kung saan naroon ka. Paano may ipahayag na ikaw ay tunay na kristyano kung ikaw ay hanggang pagsimbalang o pagtupad ng iyong debosyon. Kinakailangan na mas malalim pa ang ating pagpapahayag sa ating pananalig sa Diyos sapagkat yon ang ating misyon. Sa salita ng ating Panginoon, Hamishima, o sa salita ng unang mga Kristiyano, Apostoli, at sa salitang Latin, Misyo, ang misyon ng ating Panginoon ay misyon nating lahat. At ang misyon natin, naway ang Diyos ay siya maging sentro ng ating buhay, ng ating bahay, ng ating mga pagawaan, mga sakahan at kung saan man tayo naroon upang ang Diyos ay siyang saysay at kabuluhan ng buhay. Amen? Purihin natin ang Diyos. Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, katulad ng mga taong nagdala kay Jesus ng lahat ng may sakit o sinasapian ng demonyo, dalhin natin sa ating makalangit na ama ang lahat ng mga taong puspos ng paghihirap, pagkalumbay at nangangailangan ng mapagpagaling na pagmamahal. Atin pong itutugon, banal na manggagamot, pagalingin mo kami. Banal na manggagamot, pagalingin mo kami ang simbahan na way mapalaya ang mga tao sa anumang hadlang upang may pahayag ang ibanghelyo sa mga lalaki at babae sa ating panahon. Manalangin tayo. Panal na manggagamot, pagalingin mo kami. Ang nagugutom na daigdig, lalo na ang mga hindi makatarungang pinagkaitan ng pagkain, damit o kalayaan, naway busugin ng Panginoon ng pag-asa at kalakasan. Manalangin tayo. Panal na gagamot, pagalingin mo kami. Ang mga nagdurusa sa pag-aalala at pagkabahala, naway makatagpo kay Kristo ng sandigan bilang daan, katotohanan at buhay. Manalangin tayo. Panal na gagamot, pagalingin mo kami ang mga nagdurusa dahil sa pagkasakit at may mabigat na pasanin sa buhay. Naway makita ang higit na kahulugan ng kanilang buhay sa pagsubok ng kanilang hinaharap, manalangin tayo. Banal na manggagamot, pagalingin mo kami. Ang mga yumao at nagdadalamhati, naway magkaroon ng pag-asa sa muling pagkabuhay na Jesus. Manalangin tayo. Panara na manggagamot, pagalingin mo kami. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahiling. Makahapangirihang Ama, bantayan mo ang iyong pamilya. Iligtas at arugain kami sapagkat nasa iyo ang lahat ng aming pag-asa. Hiling namin ito sa ngala ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Uning na paya na muna sa yo, uning aha mo, uning a tanggapin alay sa yo salamat ng puso. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayong kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang banal na paghahain ay lagi namang magdulot ng iyong pobasbas na sa aming tumutubos upang ginanap mo sa aming pagdiriwang ay maging lubos na pagkakaloob ng iyong pagmamahal sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumayon. Itaas sa Diyos, sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Aman yung na marapat ni kay aming pasalamatan sa iyong paglingap ng loob ang tayo na kamot pinangasiwa sa San sinukob, sa ganang mong siya iwas ng lubos, siya pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod, siya yung pagiliw, yung pinahintulot na makabalik siya sa pangitan ni Kristo Jesus. Kahit isa ng si helsi, siya awit ng papuri sa yung pay sa kalangitan, kami nagbubunyi siya ng Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kasmitan ng Espiritu yung banal, makalob nito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Isu Kristo. Bago niya pinagtisang ko loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Kaya naman ang matapos ang apunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat si kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay si Kristo ay nabuhay. Si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin yan ng paglalas, sa pagkamatay at muling pagkabuhay niya na kahit naalay namin sa iyo. Ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat. Dahil minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ang malingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin kami sa pag-ibig kay ni Francisco na aming Papa at Niusin na aming Obispo at ng Tanang Kaparihan. Alalahanin mo rin, mga kapatid namin na Himlay, may pag-asang sila muling mabuhay ganyan lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kalimanagan. Kawan nila patin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaysa na manaberhin Maria na ina ng Diyos, nang kabiak ng puso niya ang San Jose. Kaysa ang mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Luis Reyes de Manila, Nisanpido sodat ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig na ang kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri si karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri, ay sa iyo Diyos sama makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Oh, amen. amen. Oh, amen. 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 Sa tagubilin na magaling na oto sa turo ni Isus na painan, Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, suma sa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng na araw-araw, iligtas sa kasalanan at terisalat ng kapahamakan samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Sa Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Pahinang Isu Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming panampalatay at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisayin ay kaluuban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay inyo. At sumay inyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nagaalis na makasalanan ng salibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, Sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. hanap ng puso tinig mo'y sa abit pag Announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service. Bukas, September 5, 2024, Webes, sa ganap na ika ng gabi, makiisa po tayo. Mga kadeboto, atin pong suportahan ang mga opisyal na social media account ng Quiapo Church. Halina't ilike at mag-subscribe sa mga opisyal na social media accounts ng ating parokya. Tingnang mabuti ang profile, name at picture ng bawat social media account, Facebook account, YouTube account, Instagram account, Threads account, XO Twitter account, TikTok account. Maging mapanuri po at magingat sa mga peke at mapanling lang na social media accounts, lalo na sa YouTube, kung saan pinapalabas ang sa mga lumang videos ng ating misa o galing sa iba pang simbahan. Ipalaganap natin ang mga opisyal na social media accounts ng Kiyapo Church. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami nagsasalo-salo sa pagkain mong bigay ay umihiling ng lakas mong inilaan upang ang kanang loob namin madagdagan sa paglingkod namin sa iyong kadakilaan na nagpapaalab sa pag-ibig namin sa kapwa-tao sa so, pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa hanggan. Amen. Maraming salamat po sa iyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus Nazarino. Kami narito, kami na-organize ba't ibang social media platform na posting sa ibang paraan naway ang inyong panalangin na dinggin ng pong Isus Nazarino. Salamat po sa lahat na nagbibigay ng tulong sa Kiyapot sa o pamakatulong ang Kiyapot sa kapwa natin mahirap at nangangailangan. Salamat po sa iyong tulong, pagpalaan ko ng Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon, pagpalaan ka lagi ng pong Isus Nazareno. Plakpakan po natin lahat ng man naglingkod, lahat ng rito, lahat ng naugnay sa atin, lahat ng tumutulong sa atin na why ang Panginoon at ay sa magbigay Mayroon. sa inyo ng biyayang siksik, liglig, at nag-uumapaw. Misyon, amishima, apostoli, o misyo, ay atin pong pagsunod sa misyon ng ating Pano isos at ang ating gaano man kakaunti o kaliit ang ating partisipasyon sa misyon, tayo'y nagpapasigla sa ating buhay simbahan naway maging bahagi tayo sa misyon sa iba't ibang paraan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay niyo rin. Mahal na pong Isus Nazareno. Inaibasin ang cross ang walang malo na pag-ibig ng Diyos ang katawahan. Pakinggan mong kalingan ng kanan na nagsusumamo sa iyo makamtanawan nila yung katugunan at tanggapin ang kasagutan ng naloob na tinatanaw. Basbasan na ipunin niyo ang mga dalawang imahin, dasalat at mga bagay-bagay. Basbasan na may makaramdaman. Sa pangitan ng binisyon nito, may maala ng pangakon sa binyag na ikaw at ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasaw na hanggan. Amen. Pagpalaan kayo makapalaan ng Diyos, Ama at Anak at espiritu Santo. Amen. May kintaglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Nazarino. Salamat sa Dios. Purin natin ating Pong Nazarino. Padre Jesus, Nazareno, sinasamba pa namin. Pinipintuho pa namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan sa so, Padre Sus, Nazareno mo mo kami sa kasalanan Ang krus mong pinamatayan ay Sa gisag ng aming pag-iintasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Di nar mal panami, nuestro Padre Jesús nazreno, di mundo entero panami, nuestro Padre Jesús Nazareno di nar Panami Nuestro Padre Jesus Nazareno in en Gati Panami